So we will now create a virtual machine. We go with File, New Virtual Machine. So pag gagawa tayo ng virtual machine, which is for PFSense, still you go with Typical, then Next, and then you can browse the installer in which dinownload natin kanina since hindi pa tapos, no? So we can just proceed first. I will install operating system later. Then next. So we go with other, no? So kikita nyo yan, no? Yan yung kaninang pinili ko. So usually kung Microsoft Windows, yan kasi ang choices natin, di ba? You go with other, okay? So from here, piliin natin yung FreeBSD. So if you would notice, nung nag-download tayo kanina, we use 64-bit. So yan yung type ng operating system ni PFSense. Okay, so looking back with what we have tried to download a while ago. Okay, so it was under a AMD 64. Okay, so tama yan, 64-bit tayo. Just click next. Then we just name it as PFSense na lang, pangalan din natin. Okay. Okay, so next. Very minimal ang requirements ni PFSense, kaya kung may computer kayo, kahit Celeron yan or a lower version of computer at meron kayong VMware, you could create, no? A virtual machine for it. Mababa lang ang kailangan niyan requirements, okay? So you would notice sinasuggest niya kahit 20 gig lang siya, okay na siya, no? So medyo lakihan lang natin ng konti. Okay? So let's say gawin natin mga 50 gig para sa pag-store ng, kasi you could also make it as cache. Pwede siya mag-cache, no? So actually po pwede rin ang memory mo 512 lang. Okay? You could also look also with the requirements, no? Sa internet. So katulad nito, ito yung ating PFSense default requirements. So kailangan niya lang ng 512 na RAM, and then also 1 GB lang na RAM, or ito i-recommended pala, I should say, ano? So minimum po pwede na pala yung 512. Okay? So recommended niya 1 gig. Okay? So napakaliit lang ng kailangan ni PFSense. Okay? So 20 gig okay na, or 50 gig. So yan ang storage na assign natin. Then customize natin yung hardware because we'll be needing to adjust some kind of the memory. Palitan natin yung memory. Okay? So let's say 1 gig kanina, di ba? Ang nare-require niya. What if I will make it also 2 gig? Okay lang. Kasi my memory of my desktop is 20 gig. Okay lang siya. Kahit 2 gig natin yan. And then, yung network adapter natin should be bridge. So, itong computer ko na to, meron siyang internet. So, that's why we could make it bridge para sa WAN ko. This would be my wide area network. And then, we will add another network adapter in which is your LAN, no? So, ito ngayon yung local area network in which this is where our Windows 7 connected, no? Ay yung Windows 10 ko kanina. Okay? So, gagayahin natin where your other connector or another adapter which is directly connected, ginawa ko na kanina ito, my network. Or you could create another LAN segment, let's say NS2, okay? So, doon natin i-connect ngayon yung isang adapter. So, in which dapat yung Windows 10 ko kanina
dito rin nakakonect sa NS2. So, ibig sabihin, from my bridge, yung WAN mo will directly provide ang internet. Tapos, yung LAN segment mo, yun ang lalagyan niya rin ng internet. So, yun yung objective natin. Okay? Ayos ba tayo doon so far? Eh? Paki-feedback? Okay, okay tayo doon. Now, for the installer, ilagay na ngayon natin dito sa ating CD/DVD IDE, which is dinownload natin kanina, di ba? ISO image yun. Okay? But when we have downloaded it, ang nakalagay ay RAR. Okay? So, naka-compress yun eh. Sana ba? Dali lang. Tignan natin sa aking download history. Okay. So, ayun siya. Ayun. So, ang nature niya is RAR. Okay? So, kailangan i-extract natin ito from my downloads. I-extract ko siya. Okay, yes to all. So, na-extract ko na kanina. So, and then, eto siya, no? So, kailangan nyo ng WinRAR in order to extract the PFSense image, ISO image. So, eto na yung ating installer para lumiit. So, remember, when you're using RAR or zip, it tried to compress a file, di ba? So, yung dinownload natin kanina is mga 300 MB lang yun eh. And then, when you extract it, naging 734. Okay, so going back with our virtual machine, browse na natin yung ating installer. Ayun siya. So, sa download, done PFSense. Okay, open. Okay, close. So, we are through now with the creation of our PFSense virtual machine. Okay na yan. So, finish. Pwede na nating i-turn on yung ating PFSense. Power on. Okay. So, automatic magbuboot na dun sa ating image. Ayan. Yan ang itsura ng PFSense. It's only a DOS mode. Just like B-Sphere. Do you remember? Yung B-Sphere natin, DOS mode lang din eh. Hindi ginagamitan ng mouse. Okay? So, at napakadali lang niyang mag-install. Okay? So, yan. Just go with the window. Just press A. Accept. I for install, or you can use the arrow key up and down, then press enter key. Continue with key map. Okay, select keyboard yun, ano? Auto UFS, yun yung pagpa-partition ng ating hard drive. Siya nang bahala, guided, ano? Automatic na yan. And then, yan, we start already installation of the PFSense. Okay, so napakadali lang. So, I think you have to exclude now one of the topic for the installation of PFSense. Napakadali lang naman ang pag-install. Okay, so after we have finished installing the PFSense, we will now go back or going on the Windows 10, in which we have to connect it also on our network sa NS2. So, tatandaan nyo, di ba dalawa yung network adapter ng PFSense natin? Isa para sa wide area network natin, isa para dun sa ating local area network. So, yung local area network natin, yung Windows 10, dun din nakakonect. And that's the mere fact, yun yung gagamitin natin in order to configure our Windows, our PFSense, as I say. Okay? Would you like to open the shell in the new system to make any final manual modification?
We just press okay, no. The installation of PFSense complete. Would you like to reboot into the system? Install system now. Okay, reboot. So yan, magre-reboot na yung ating PFSense. And it was already loaded, no? So, ganun lang kadali yung pag-install ng PFSense. Napakadali, no? Finish na kaganyan. So, after na mag-load yan, makikita na natin yung IP address ng kanyang wide area network. Magkakaroon na rin tayo ng IP address for our local area network. But we have to simply change some of the settings on the shell. Ito ibig sabihin kasi ng DOS mode natin, yun yung shell, no? So you cannot use the mouse. Typically, you will type from the keyboard the commands in order to configure the PFSense. Ang isang i-resolve natin to in order to configure it is yung wide area network natin parehas ng IP address dun sa ating local area network. Ito. Pakitignan po mabuti. Yan. Nawala na yung mouse ko. Ito. Makikita po ba? Itong part na to. Yung 1 ko. Yes, sir. So, 192.168.1.177. Kasi ito, nanggaling ito sa router ni PLDT ko. Pero yung LAN ko, 192.168.1.1. Ito yung router IP rin ng PLDT ko. Do you have to get the point? Ako ba? So, kailangan ko palitan locally yung IP address ng LAN ko. Kasi by default, kasi ito ang inilalagay ni PFSense. Sakto na pareha siya doon sa IP ng aking PLDT router. Okay? So, all to do now, I will go with the number 2. Set interfaces IP address. So, doon tayo pupunta. Okay? 2. Enter. Ngayon, ano ang papalitan natin? Anong choice? So, wag na natin palitan yung 1. Okay lang yung 1. Si PLDT na magbibigay nun. Ang papalitan natin is LAN. We go with 2, which is yung aking EM1. So, anong ipapalit natin? So, let's say I will have here 200.1.1.1. Okay po? So, class C rin. Kung gusto mo ng class B, ano bang IP ng class B? Anyone? Pahingi ako. Anong class ng IP? Class B. Class B. Raise your hand. 191. 1. Class B. Bigyan niyo ako ng class B. 160, sir. 160. Okay. Pwede, 160. Kasi ang 1 to 1 to 6 ay class A. Ang 1 to 8 to 191 class B. Okay? So kung class B tayo, pwede tayong 160.100 kunyari. .1.1. Okay, pwede na yan. Or 1.1 lot. Okay. Pwede akong mag-16 kasi class C ay class B ako, no? So I can use 16-bit for my subnet mask. And then IPv4 gateway, hindi kailangan na maglagay ng IPv4 gateway address. Automatic si PFSense na ang mabibigay sa atin ng connection via R1. Just press enter to none. IPv6, hindi wala tayong version ng IP dito ngayon na IPv6. So just press enter again none. And then enable natin yung DHCP server. Yes. Para yun ang ibibigay niya dun sa Windows 10 natin mamaya. Yes.
start of IPv4, anong start natin? So, ang IP natin ng ating local is 160.1, di ba? So, we can start from 160. Anong start natin? Does .1 dot 0. Okay ba? Pwede yan? Kasi yung 1.1, binigay, okay, gawin na lang natin 100. Yan ang start niya. Hanggang 160.1. Let's say hanggang 50.240. Ang dami yan. Dami yung IP na yan. Hindi lang 200 mahigit yan. Okay? So yan, ang laki ng ating local area network. So, web configuration protocol. So, kung ano yung inilagay nating IP, 160.1.1.1 kay PFSense for my web configuration. So, yes. Okay. So, yan. Yun daw ang itatype natin. 160.1.1.1 in order to configure yung ating PFSense. Press any key. Enter lang natin. So, yan. Nagbago na yung settings ng ating WAN sa LAN. So, remember now, so pag gumawa kayo ng PFSense virtual machine, minimum of 2 LAN card. Okay? Ha? Any questions so far? Ha? Ayos na? So far sa kwan, para bago tayo umalis dyan? Okay na tayo dito? Hello? Yes, sir. Okay na tayo. All set na yan. Wala na tayong babaguhin sa kanya. So, punta na tayo kay Windows 10 na i-on ko na siya kanina. But remember, my Windows 10 was connected by my connection, no? Tignan natin sa settings niya. Hindi siya nakakonect doon sa LAN ni PFSense. Nakakonect ako kay my network. So, hindi siya magkakaroon ng IP. Okay? Kaya tulad ngayon, tignan natin yung settings niya. Wala, hindi makapag-internet si Windows 10. Diba? So, kailangan i-connect natin siya kay doon sa pinangalan natin kanina, NS2. Okay? So, dyan natin siya i-connect. Okay. Tignan nyo yung yellow icon na to. Pagka okay ko nyan, and then, you could verify by going with sa command prompt niya. Ano itatype ko para makita ko? IP. Ano yung command? IP config. Okay. Dapat yung mga command na yun, alam nyo. Anong lumabas? Ayun o. Yung start ng IP natin. 1.1.100. Pasok na pasok sa banga. Okay. Tingnan natin kung internet na to. Wala pa rin. So, kailangan pa nating iset muna si PFSense. Anong sabi niyang ilagay nating pangalan? Kung ano yung gateway mo, ayun, yun ang ilalagay natin. Ibig sabihin, ito yung IP address ng ating PFSense. Okay? So, you use also browser for it. No? Browser din ang gagamitin natin. Close ko muna ito mga to para walang masyadong nakalabas. No? So, maglagay lang tayo ng isang browser. Okay, yan. So, lagay ko 160.1.1.1, di ba? Ayun, lumabas na kagad si PFSense. So, you would notice halos lahat ng configuration for a web browser, di ba?
We start from our B sphere, sumunod si B center, sumunod si PFSense, even yung mga PLDT router natin, browser ang ginagamit, even Cisco, pwede rin sa browser, okay? Pero usually, ginagamitan ng console console connection, okay? Ano ang default account ni PFSense? Ang default account niya ay admin, okay? Ang password niya ay PFSense, okay? And what comes out is, ano lumabas? Yan yung tinatawag nating wizard. So when we say wizard, it will guide you through the rest of the setup. Magbabasa lang kayo, magni-next lang kayo, next, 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 hanggang finish. Okay, let's check now. Next. Wala naman tayong kailangang pilapan. Another next again. Then, what do you want to be the name of the host name or yung PFSense natin? Lagyan lang natin my PFSense. Anong domain? So, lagyan na natin CCS. Yun, ay CCS ICT domain. DNS, wala lang tayong ilalagay dyan. Manggagaling na yan kay PLDT. Just click on next. And then time zone natin, we have to look for Asia, Manila. Kasi tayo ay nasa Asia. So merong America, Africa, okay? Ano yung Asia? At hanapin natin si Manila. Ayun. Okay. Wala bang Asia Ilagan? So wala na. Ano ba? Walang Asia Ilagan. Per country ang usapan natin. Kung ano yung kabisera ng ating country. Tama ba tayo? Ang kabisera ng Pilipinas ay Manila. Hello? Yes, sir. Ang kabisera ng Isabela, ano? Ilagan. Tama? Narinig Ilagan. sabi kong kabisera? Ano po? O pag Isabela, Ilagan. Kung nasaan yung yung province. Capitol, sir. Ano ba tawag doon? Yung Capitol po. government natin, di ba? Parang sa Biskaya. Ano sa Biskaya? Nasaan ba ang province office ng Isabela? Ay, ng Biskaya? Hindi nila alam. Ibang topic naman na yun, ano? Di ba kayo nakapunta ng Biskaya? Ha? Hindi pa, sir. Wala. Sige, next na lang tayo. Bayumbong. Di ba? Bayumbong. So, click lang ulit natin. Sa 1 natin, nakaset na yan kanina. May internet na kanina yung PFSense natin. Next. Yan ang nilagay natin kanina ng LAN IP natin. Naka 16-bit. No? So, pwede nyo pang baguhin dito. Next ulit natin. Ayun. Kailangan palitan natin yung default na password niya na PFSense. No? Kasi bumabubuksan na ng mga hacker yan kung hindi natin palitan yung ating default password. Okay? Next. And then reload. So, tapos na ang ating wizard. So, when you say wizard, siya na yung nagbigay sa atin ng settings, no? Kung ano yung kailangan lang na palitan. Okay? But actually, there are a lot of configuration that you could perform with the PFSense. Okay? Yan. Accept natin.
So, yun, meron na tayong dashboard. So, makikita natin yung WAN natin saka yung LAN natin. So, actually, in our admin, tayo, ganyan ang ginamit namin to configure it, no? So, you can also set some additional box here. So, ito yung mga iba pang mga advantage niya that you could go with the settings ni PFSense. So, saan pinaka-target? Oh, nakita nyo? Ano na itsura niya? Nawala yung dilaw. Okay po? Diba? So, ibig sabihin, if you open the internet here, so let's say Facebook now, yuhu! Ayun, meron na tayong Facebook. No? Meron na rin siyang YouTube, syempre. Ibig sabihin may internet na tayo. Okay? Oh, question so far. So, okay na. Nagkaroon na tayo ng pre-designed na router ba rin ang itsura kasi niyan. No? Nagkaroon tayo ng sarili nating router for our virtual machine. Okay? So, 200 yan. No? So, actually, yung mismong computer ko, pwede niya ring mabuksan. My computer here is actually from 192 network, di ba? If you would try to see here, ito yung IP ng computer ko, no? 165. Okay? Yung binigay ni PLDT rin. Okay? So, from there, si mismong Windows 10 ko, I can access here, no? So actually, may nakashare akong folder from my computer. So I can put 192.168.1.165. 165 ba? Okay. Ayan. Pero nang hihingi ng account kasi yun yung sharing settings ng aking computer. I have to put my user account and password bago mabuksan yung shared folder ko. Okay? So, lagay ko si pressure ng user account ko. Password ko ay mahaba-haba. So, ayan. Nakita nyo? So, ito yung computer ko mismo. Desktop. No? So, from two network, magkaiba kami ng IP, right? Ang IP ko ay 1.100 na 160 pa, pero I were able to see 1.165 which is 192. Ang layo, no? Ibang network talaga yan. Okay? Okay. So, question so far. Patanong po. Yuhu. So far, naintindihan yan? Eh? Nabigyan na natin ng internet si Windows 10. Ano pa? Yes, sir. Okay na yan? O, sige, basta i-send ko ulit yung link ng ating video. Okay, ilang minutes na ba tayo? Sir, ano yun, sir? Yung OpenVPN? Ha? Nako, yan ang maganda rin. Pero hindi ko pa na-experiment yan. Yung OpenVPN na yan, para ma-access mo itong mismong PFSense, even nasa outside ka ng network. Kunyari, nandiyan ka sa bahay mo. You get my point? Tapos, bubuksan mo itong PFSense ko dito sa mismong bahay ko. Naka po, yun yung OpenVPN. Kasi when you say VPN, Virtual Private Network. No? So in every location, you could have to you can configure those computer in different areas. Okay? Nakakuha mo? Ha? Yan din yung gusto i-apply ng university natin. Pero ang i-apply niyang VPN from PLDT na pag-interconnectin niya ang bawat campus. Ganun.
Pero ibang prescription ngayon. Kung personal VPN ka, pwede mo i-access yung isang machine or a computer mo from other place. No? Parang kapitbahay mo lang. Parang ganito. Di ba? Ito yung computer ko dito, tapos nandyan ka, magka-network tayo, na-share mo rin yung folder mo sa akin na ganito. Get my point? Yan, pwede ko buksan na ganito yung shared folder mo dyan sa computer mo. Kung naka-VPN tayo. Okay? Pero malayo ang pinagdaanan, di ba? Dumaan pa siya ng PLDT, tapos baka ang internet mo, globe pa, pero naka-VPN tayo. That's the term of VPN. Any other question? Maraming features ito. Yan mga yan, no? Kaya po pwedeng kayong mag-discuss niyan. So ito, dito tayo mamaya. Captive portal. Okay? Traffic graphs. Pwede rin ito. Kita natin kung sino yung mga gumagamit. Okay? Ayan, no? Pagka what I mean kung gaano kalakas yung hugot ng internet. Kung marami ng user under NS2 network. So, syempre, isa lang yung gumagamit sa network natin eh. Isa lang si Windows 10. Pero kung idagdag pa natin to, kunyari si Windows 7, i-connect din natin siya. Palitan natin. Ilagay ko siya under also on NS2. Ayan. Oh, nadagdagan na. Ilan na yung nakasindi kong computer na virtual machine? Windows 7, Windows 10, PFSense. 3 na sila. Okay? Okay. Let's now proceed. Okay ba tayo? Punta na tayo sa Captive Portal. We go with Services. Then Captive Portal. I-enable lang natin siya. Okay. So just click on Add Time Zone. Sabi na natin portal ko. Okay. Sound description. Akin ito. Network ko. Save. Okay, so i-enable natin. And then, anong interface? So, of course, yung LAN natin. So, you could allow a lot of configuration here. No? Basahin nyo lang kung ano yung mga purpose niya. So, maximum concurrent connection, pwedeng 2, 3, depende kung nilimit mo ng isa. So, meron later on kasi bawat account, pwede kayo mag-user account for the Captive Portal. Okay? Pwede rin may idle timeout. When you say idle timeout, kung hindi ginagamit, i-disconnect ka kagad. Okay? So, napakarami nating settings, no? You could also set kung ilang megabytes, no? Yung traffic quota. Okay? So, meron din tayong enable log out pop-up window. So, lalabas yan. Lalabas ito sa browser natin. Eto pa. Kung meron na tayong mamayang voucher, so, disable natin yung concurrent user login. So, let's say meron tayong several user account. Hindi po pwedeng gamitin siya into 2 devices, no? Ilalag out yung isang account, no? Doon sa isang pinag-connectan natin. Ayun pa, per user bandwidth. Pag chinik natin yan, maglalagay ka ng upload and download. So sa Captive Portal mo, you could set kung ano ang lalagay mong account, no? Or what I mean, ang internet ko 25 Mbps, pero ang sinet ko lang ay 1024. Ibig sabihin 1 MB lang, di ba? Tapos sa upload ko hanggang 512 lang siya.
So, yan yung nag-iisa kong very advantageous ng Captain Portal. Okay po? Nakakuha niyo yung point? So, yan yun. No? Default download niya hanggang 1 MB lang siya. Even though the internet is 10 MB or 25 MB, hindi niya magagamit lahat yun. So, per user, yan lang ang magiging settings niya. Hanggang 1 MB lang siya. Okay? Now, kung gumagawa kayo ng website, you could also select this one. No? Maglagay kayo ng logo para dun sa portal. No? So, you could change here. Gagawin nyo yung pinaka-login page kasi ito. Okay? So, currently, meron naman siya. Okay? So, display custom logo. So, kahit hindi na, no? So, let's now try to enable it. Save na natin. Oh, meron pa tayong hindi napilapan. At least one authentication server daw. Okay. Yan. Ayun, pasok na, no? So, number of user natin, wala pa. Mag-edit pa tayo. So when we try to use again, subukan ulit natin. So, naka-enable na yung Captive Portal natin, ano? So, you would notice, hindi siya nagre-react. Okay? Oh! Lumabas yung PFSense. Ito na. Pero pala tayo hindi na ilagay doon, ano? So, kailangan niya munang mag-login bago siya maka-internet. Nakita niyo pa? Ayos, lumabas na yung output natin. So, from here, nag-enable lang tayo. Pwede na tayo magkaroon ng filtering. Okay? Any question ba? So, kailangan niya muna mag-login bago siya maka-internet. Okay? Now, you could also go with vouchers. Okay? So, i-enable natin. If you try to notice yung login natin, username and password lang siya. Okay? So, ang gawin natin, i-enable din natin yung vouchers. So, I go with the vouchers. Chinek natin yung enable na creation. And then, you could now start creating a voucher. No? So, let's now create a voucher here. Save muna natin. Then let's go back. Ayun, saka lumabas yung add, ano? So, saka natin ngayon mag-add. And then, let's say roll number 0. We can start from 0. Minutes per ticket. Sabihin natin 60 minutes. Ilan ang count ng vouchers na ipoprovide natin. Let's say 50 vouchers na. Comment. Lagay natin. This is my 1 hour voucher. Okay. Save. So, ayun. So, you just click this one, the Excel one, para makita natin yung mga vouchers natin. So, ito. Na-download na natin. I use notepad na lang siguro. CSV siya eh. Wala akong Excel eh. Okay. Kuha na lang. Saan ko i-open? Hindi siya pababa. WordPad siguro. Para makita natin pababa. Okay. So, ito na yung mga vouchers natin. 50 yan. No? Automatic siya mag-generate ng vouchers natin. So,
So let's now proceed again with logging in. So try uli natin. So it's either vouchers ang lagay natin or mag-add tayo from system and then user manager, no? Ilagay tayo ng additional user account. So yung isa pa lang yung users natin. So yun, no? Lumabas na yung voucher code. Kanina nakita nyo wala itong code, di ba? So let's now have two validation here. I will now have also to add another account. Let's say test account. Password niya. Akin. Ako test na lang din para hindi ko makalimutan. Okay. Full name niya ay Dante. Okay. Expiration date. Wala tayong expiration date. So save natin. So okay, yan. Meron tayong an additional user account. You can use that on the captive portal. So ang user account ko ay test. Ang password ko ay test. Login. Oh no. Ayaw niya. Shit. Allowed ba ako? Check natin. Mukhang hindi siya allowed na. Kailangan pala natin siya ng rights. No? Anong karapatan niya? Ayun, effective privilege na pwede siyang mag-login. Pwede siyang mag-login sa ating network. Mukhang hindi pa natin na-enable sa captive. Ayun. Ay, services naman yan. Okay, siguro okay, saan na tayo? Oh, wala. Member na lang din natin siya ng group. Okay. Save. Ginawa na rin nating admin. So, test. Ouch. There's something wrong sa ating captive portal. Hindi pa natin yata na-enable ang user login. Excuse. Ayun, dito pala tayo mag-add sa authentication. Okay. Okay na tayo dyan. Or, ganito muna. Ang gawin muna natin, itong user voucher. Voucher ang ilagay natin. It's either voucher muna tayo or user account. Okay. So, user password, dito tayo sa voucher. Okay. Login. Yun, you are connected. So, makikita rin natin yan dun sa ating PFSense settings. Let's now try to show yung ating captive portal status. Pag chinek natin yon, ayun no, nasa baba, kita po natin. So ito yung ating account, yun yung ginamit nating voucher code.
We could also use that with our Windows 7. Try din natin i-connect ito. Kaya lang, Internet Explorer ang gamit natin. Okay, so try to connect over the internet. Pero hindi siya mabuksan. Lalabas din si portal. Okay? Kaya lang, hindi niya maintindihan ang picture. Because this Internet Explorer is a lower version of browser, no? Hindi niya maintindihan masyado. Tagal niya mag-react. Okay? Kaya Windows 10 ang ginamit natin. So, okay na po. So, yun ang ating captive portal. Punta lang tayo sa Windows 10. Nakita naman natin, ano? Nag-work na yung ating captive portal. Okay? Yan. So, sa Windows 10 natin, connected na siya. Of course, kung connected, pwede ka na mag-internet. Okay? Yan. Or YouTube. Okay? So, yan. Okay, ito. Tingnan nyo, mag-speed test po tayo dito. Let's try the speed test here. Sinet natin into 1 MB. Diba? So, yan yung isa sa mga validation natin in order to check. If you would notice, hanggang 1 MB lang siya. Ayan. Okay? So, yun yung mga settings ng captive portal natin. Tapos, 512 lang yung ating upload. Okay? So, ayan, no? Hindi siya umakyat ng 500. 5 MB. 0.5 lang talaga siya. Okay? So, that would be all for our captive portal.